ang dapat mong malaman kung gusto mo magtrabaho dito sa mga content niya. Ang mga kabayan nagkakagulo online. Yan si Engineer Lloyd, ang cutie OFW ng UAE. Pero sa likod ng kanyang mga palaban na statements sa TikTok, may mas malalim palang dahilan kung bakit pinili niyang makipagsapalaran abroad. I really wanted to become an OFW na talaga. Bata pa ako. Kasi my dad is also an OFW. Pero galing kasi ako sa family na sobrang complicated. Bukod sa pagiging homesick, nilalabanan din ni Engineer Lloyd ang mapait niyang alaala sa Bataan kung saan siya lumaki. Para makatapos ng pag-aaral, sinuportahan niya ang sarili. Dahil komplikado ang buhay ng kanilang pamilya, kinupkup siya ng mag-asawang Ruth at Frank na tumayong mga magulang ni Lloyd. Naramdaman ko sa kanila yung family na hindi ko naramdaman nung bata ako. Kaya ngayon na medyo okay na ako dito sa abroad, nakapag-settle na ako. Talagang ayod kalabaw talaga ako para matuloy ko yung pag-aaral ko ng college. Sobrang dami kong sideline. Titinda ako ng tsinelas, nagtinda ako ng siomai, titinda ako ng mga damit. Photographer din ako. Sa kama lang. Wala po nung napunta sa amin, ay doon ko nakita yung pagmamahal niya sa amin. Tinuring niya kaming mga tunay na magulang, kaya doon ako napamahal sa kanya. Napakasipag na bata, matalino. Lahat po kinakaya niya. Lahat ng alam po niya na mapagkakakitaan, ginagawa po niya. At sa kagustuhan niya na makita ang tunay na ama, nagsikap siyang pumunta sa UAE bilang mechanical engineer. Ang in-expect talaga bago ako pumunta dito sa abroad is makakasama ko na yung papa ko. Pero hindi pala ganun. Once lang kami nag-meet, 20 years ko siyang inintay. Tapos nung nandito na ako, hindi pala ganun yung mangyayari. Masinop na iniipon ni Lloyd ang perang kanyang sinusweldo. Gusto niyang maipadala ang kanyang pinaghirapan para makabawi sa pamilyang umampon sa kanya. Kung minsan, nagugulat na lang ako, puro pa sorpresa ang ginagawa niya sa akin. Naiiyak na lang ako sa tuwa. Sa tulad ni Engineer Lloyd na dugot pawis ang puhunan sa trabaho abroad, ang remittance app na ito ang kanyang kasangga sa kaligtasan at kasiguraduhan ng kanyang sweldong ipinapadalove, hassle-free at mataas pa ang palitan. Sulit ang pagod ni Lloyd. Dahil sa pamamagitan ng remittance app na ito, napapaabot niya ng safe at mabilis ang kanyang kinikita. Sa tulong nito, diretsong pumapasok sa e-wallet app ang ipinapadalang pera mula sa ibang bansa papunta sa kanyang mga mahal sa buhay sa Pilipinas. Kaya nung discover ko yung TapTap Send, nakakatuwa din kasi kahit 5 times ako magpadala sa isang buwan, walang problema kasi nga zero transfer fee naman siya. Tapos sobrang convenient kahit nasa nasa bus lang ako, maggaganon lang ako, tapos marireceive nila yung pera agad. Ganun siya convenient. Hassle-free siya. Mabilis din yung transaction since kailangan lang ng e-wallet. And as a student po, natatanggap ko po yung perang pinapadala niya anytime, anywhere, and di ko na po kailangan pumila sa mga bangko. Sa TapTap Send Remittance App, secured ang pera. At good news po, may pabonus pang additional credit sa mga bagong users. Walang remittance fee, mataas ang palitan. Take note, libo-libong Pinoy ang loyal users nito globally. Ginagamit na rin ito sa mga bansang USA, UK, Canada at ilang parte ng Europa. Isang click lang sa inyong mga cellphone, pwede nang makapagpadala ng pera. Matatanggap ito sa pamamagitan ng bank transfer at e-wallet dito sa Pilipinas. Competitive pa ang exchange rates. Kahit araw-araw, wala pong bayad ang transaction sa TapTap Send and our remittance will receive it in minutes. So we're helping our kababayans to send their hard-earned money quickly and securely at a fraction of the cost. In doing so, we are working on making the United Nations Sustainable Development Goals of bringing cross-border remittance costs down by 3% sa 2030. So because of our efforts to maintain zero fees and competitive rates, nakakatulong din kami sa goal ng United Nations. saang parte man ng mundo, kayang-kaya nang ipaabot ang inyong mga padalove. Isang click lang sa inyong mga cellphone para na rin nakasama ang pamilya nyo dito sa Pilipinas.